Ang paggawa at paglako ng kakanin ang tanging inaasahan ng 49 anyos na si Maria ng Manito Albay para maitaguyod ang kanyang 5 anak, kaya naman napakalaking tulong daw sa kanya na isa siya sa 117 na napiling benepisyaryo para sa livelihood assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kahapon, Agosto 20. Siyempre po, maug mata na ano na manggiraray, natakatabang manggiraray sa kuya. Pangdagdag sa ano bata po, may nagkaklase naman po akong duwang college. Pangdagdag naman po sa panggastos. Dakula ono na tabangan sa muya, na aruga ning sa muya, mga nagtitios baga. Dakula ono na tabangan sa muya. Salamat naman sana. Simula pagkabata, ang paggawa ng walis tambo naman ang naging hanap buhay na ng 25 anyos na si Louie, na residente rin ng naturang bayan na nabigyan din ng livelihood assistance ng ahensya. Actually, the reason as to why we are trying to, work with the Ako Bicol and with the SLP is to continue our family legacy. Actually, yung business na venture na pinapropose namin is for soft broom making, and it has been 30 years already as our family is working on soft broom making. So it's as part of cultural innovation as well, and preservation for Manito as part of Manito Live Festival. We are trying to preserve it. Sa parehong araw, mahigit 20 residente rin mula sa bayan ng Malinaw at Tiwi ang nabigyan din ng financial assistance. Ang dating kasambahay na si Lisel Berha, gagamitin daw na dagdag puhunan sa pagtitinda ng gulay ang natanggap niyang tulong. Kasi yung mga anak ko po nag-aaral, sabi ng asawa ko, pag nakuha ko daw to, ipupuhunan na lang namin na para steady na po sa palengke kami nagtitinda. Masaya po. Parang hindi mo na po yun inutang, parang binigyan ta na po ng sariling pampunan. Lunes, Agosto 18 nang matanggap din ng 29 na benepisyaryo mula sa lungsod ng Tabaco at bayan ng Mililipot ang kaparehong asistensya. Ilan sa mga benepisyaryo ay nabigyan ng tigsa 10,000 piso habang ang iba ay nabigyan ng 15,000 piso. Ang programang ito ng DSWD ay patuloy naman na naisa sa katuparan dahil na rin sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List na makahanap ng pondo para makapagbigay ng tulong sa mga maliliit na negosyante sa Kabikolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.